At yan nga, nandito tayo sa terminal ng Catbalogan. So, papunta tayo ng Maynila at luluwas tayo, guys. So, ayan, napakaraming pasaheros, guys. Yung iba dyan, ilang araw na. Yung iba dyan, babalik-balik na lang din. So, isa ako dyan na bumabalik-balik. Pero, swerte natin, guys. Sa araw na tong bumalik ako, ay talaga namang napakaswerte natin dahil bago tayo umalis, ay nag-pray muna tayo na bigyan tayo na mag-provide ng Panginoon ng sasakyan natin. So ngayon, kaya siya sana yung kasabay ko kaso nauna siya. So ngayon guys, yung bus na yan, dyan na tayo sasakay. So thank you Lord at sa kanyang pag-provide ng sasakyan natin papuntang Maynila. Thank you. Ngayon nandito na tayo sa Allen guys. So yan, dagsa talaga yung mga tao na pumipila, pati yung mga sasakyan pumipila rin para sakay sa barko. Kaya sa sobrang dami ng pasahero, sa dami ng pasaheros guys, ito yung napansin ko sa isang pasaheros, naka 6 inches pa talaga siya. Ang bagal pa ng proseso nila sa terminal. So yan, ilang oras din kami nagpila dyan at nag-antay na makakuha lang ng ticket para sa barko. Pero kita nyo guys na meron tayong isang pasaheros na tindi talaga ng kanyang outfit. Talaga naman napakaganda guys. Wala akong paki kung yan nakita nyo. O diba? Kanina pa yan dito natin. At ito lalabas na kami. Kaya na yung barko sasakyan namin Santa Clara. Shipping. Maba pa ng pila oh. Kakaliwa ako, diba? Pagdating mo ng Pindor, hindi na ba talaga kakaliwa? Sabi ko, kakaliwa. Nakita rin kami. Ako. Nakita rin kami ng aking ako. Ang bibigay. Oh. Tidak tinggi, bangun. Tidak. Bangun.